Ito nga po pala ang cactus na kulay pink. Ililipat ko po doon sa round pot na clay pot. Yung kulay pink po ang flowers din. Yung maraming marami po yung one dozen. Ito yun. Tinanggal ko na, naitanim ko na po sa isang pot. Nakalimutan kong i-video. Tapos naalala ko nga pala, oo, dapat ko i-video pala para makita po ninyo kung nasaan na yung ating cactus na nakatanim dito na maraming bulaklak na kulay pink. Ayan, so ito pink din pero mas marami po ito yung pink, ibang klase din ng ano cactus. So ito ililipat ko rin po kasi pangit na siya rito o oh. kapag nakikita ko pong pumapangit, niriripat ko po. So ililipat natin siya doon sa ano sa round pot na clay pot yung mababa lang ayan, ayan o oh, puro putik na ako kasi nagtanim na po ako nakalimutan ko siya so ito maiwan tapos yung isa nito yung may cactus din papalitan din natin yung naman ng ganito isa natin so ito dalhin natin to dun guys at ililipat natin kasi pangit na o oh. pumapangit siya pumapayat ayan So, andito na nga po pala yung inilipat eh, ko. Ito na po pala, o. Oh. Yan, oh, kakaripat ko lang. O, oh, tingnan niyo po ninyo. <laughs> Ito yung maraming bulaklak na kulay pink na wandasen. O, yan, Oh. Meron pa rin siyang paparating na flowers, guys, o. Oh. Hindi matuloy-tuloy kasi pumangit na siya doon sa ating pot. Ayan, medyo basa pa yung lupa. Tapos yung pot na to, ito yung dati kong pot na pininturahan ko ng puti. Pumangit na siya oh. Kaya naging ganyan na lang. So titingnan ko na lang kung mapinturahan ko pa siya uli. Ayan na siya oh. Binutasan ko siya, ay nabiyak oh, pero hindi naman siya natatanggal, guys. Umatibay oh, naman. Bumitak lang siya dito. So ayan na yung ating maraming bulaklak na kulay pink na ilipat na natin na nanggaling din sa ganito. So, ito naman ngayon po yung ating ililipat para mamulaklak naman sila ngayong darating na summer 2024 kasi ano first month of 2024 na po tayo ngayon. So, gagamitin ko po yung luma na ring pot na kasamahan noon. Kahit may bungi na siya, gagamitin ko pa rin po. Hindi naman po kailangan na maganda-maganda yung pot natin. So, ayusin ko na lang yan. So, style na lang mangyari yung bungi niya pag napinturahan na po natin yung ating lumang pot. Ayan o, yung dating pintura niya na white. Siguro, ano na lang, premier na lang yung ilalagay ko. E, ipapahid ko. Ito po, oh, guys. Pangit na yung ating cactus na to, oh. Tatanggalin na natin, guys. Ayan, Yeah. Ayan oh. Pumayat na siya kaya kailangan pumayat na po kaya kailangan nating mailipat itong ating kulay pink. Ayan oh, tingnan po ninyo. Pumangit na siya, nag-shrink na. Oh, kailangan na niyang magkaroon ng bagong pot kapag ganito na 'yung ating cactus. Ayan. Lagyan na natin dito yung lupa. Hmm. Payat na niya. Guys. Pumayat yung ating cactus doon. So, wala naman tayong pataba ngayong ginagamit. Noon, meron tayong mga noon meron tayong vermicast pero nung nai-apply na natin sa mga pot o sa mga lupa na nailagay natin doon wala na ngayon tayong available na vermicast so ito rin po yung dating soil mix na ginagamit ko doon sa mga natanggal ko pong mga yung mga gamit na po itong mga soil mix na pinagtatanggal natin doon sa iba nating mga pots na <clears throat> kasi naglipat po tayo ng mga o nagripating tayo kaya may mga natira po tayong mga lupa at nagbawas tayo ng lupa so yan po yung mga lupa na naka ready na nagagamitin ko yan o, napakapayat na po niya. tatanggalin ko na yung ibang pops at ilalagay ko na dito guys yung ating pating mix yung pa rin po yung 70% na lupa 30% na pamis So, ayan. Tatanggalin natin yung medyo malaki na. Oh. Sanay na po ako matusok ng cactus. Kaya, kung hindi po kayo sanay, gamit po kayo ng glove. Para hindi po kayo matusok. Marami na nakabaon sa kamay ko na cactus. Ayan, <laughs> tinik ng cactus. Ayan. Noon <laughs> natin. Ito yung mga... Babies na nandito sa ibaba, yun na lang yung tatanggalin natin. Ayan o, oh, napakapangit. Nagsirig na talaga siya. Hmm. Sana tumaba siya dito sa paglilipatan natin. Kasi dati ang taba nito guys, ang ano niya, ang lusog niya. Kaya kailangan po, pag ganito na yung ating mga kaktus na nakikita nating pumapangit, kailangan po ilipat na natin sila ng pot. O kaya mag ano kayo mag Kailangan mag repotting po pag ganito na yung ating mga kaktus. Lalagay natin sa gilid yung mga pups niya. O yung iba hindi ko na po tatanggalin. O dito na lang nakakapit. Yan Para ma Oo, oh, ang pangit talaga nyo guys. Kawawa naman ito oh. Pumayat ng husto. Tingnan nyo po kung gaano na siya kanipis. Oh, napakanipis niya dati. Napakatambok nito na dati. Ngayon ang nipis naman niya. Para ng niyupi. Oh, ayan. Para siyang ginanon eh. Yun yung ginanon. Ay, niyupi niya. So, ito. Lagay na natin dito yung ating Tumaba ka sana uli, ha? Yung dati mong, ano, pagkataba, ang taba nito dati. Pangit-pangit niyan niya. So, yung ugat, hindi ko nababawasan. Igaganyan ko na lang dito yung ugat niya, o. Oh. Pagagapangin ko na para maging masaya na itong ating kaktus na to. Ang ganda pa naman ng bulaklak niya. Buh. Ang ating pong mga cactus guys ang gaganda ng mga bulaklak o lalo na ngayon o ilang buwan na lang magsa summer na naman kasi ano na ngayon iniero na o tapos February sunod March o di tagbulaklak na naman po ng mga cactus season na naman nila pero naman itong mga cactus guys kahit di po nila season namumulaklak din po itong mga ito pag gusto nilang mamulaklak, sige, mamulaklak lang po sila ng namumulaklak. Ganyan lang po, papatong lang natin yung mga paps niya. O dito na sa unahan. Ayan. Ay. <laughs> Ayan, um, ma walang ugat po yan. Basta ganyan na lang natin dyan sa lupa. O, pangit na siya roon. Hmm tingnan nyo po napakapangit na gaganda rin itong ano natin cactus balang araw o yan o At ah, dumami pa siya o nakapaikot na yung kanyang mga pups dyan hmm. diba sumobra pa o. dito na natin ilagay sa ganyan Oh. So, may dalawa na tayong naripat na cactus. Lagyan na natin ulit dun sa naaarawan. Dun sa ating garden. Eh, sa ating garden. Dito na po sa naaarawan. Yan. dyan ko na sila inalagay. May araw po kasi dito sa ano natin, garden. Hmm. Diyan na muna sila. Hmm? Diyan ko na muna sila ilalagay. Oh. Mag iisip pa ako kung saan ko ito ipapatong kasi puno na yung mga plant rack natin ng mga halaman o mga nakapatong. Wala na tayong pagpatungang iba oh, ayan, Oh. Kaya pinagsasama-sama ko na po doon sa aking mga ano, eh. Dito sa mga puti. Yung ating mga halaman, iba, o oh, yung ating mga sakis, iba-iba na. Kaya eh, ito, puno na rin doon, oh. Saan kaya natin ito ilalagay? <laughs> o, oh, ayan. So, yan na siya. Sana gumanda siya. Hmm. Sila pala, sila. Sana gumanda at mamulaklak na sila uli, So may malaki tayong pups na apat. Kaya hiniwalay ko na siya oh. Hmm. Yung yung tatlo niya nakahiwalay na po yan sadya nung tinanim ko doon sa likod niya. Nung nakatanim siya doon sa ating hanging. Ano doon sa ating mang sa vertical ano pat yeah. Yung loop, yung soil mix po nito. Medyo moist. Ayan, yun yung ginamit ko kasi nakalagay sa sako po yun. Kaya, yun na yung ginamit ko. Okay lang naman po kahit basa. Pwede na naman pong pagka tanim natin, pwede natin diligan ang ating cactus. Pagka tanim, ganun po yung ginagawa ko dati. Eh, ngayon po, basa naman yung lupa niya o oh, moist. Kaya, hindi ko na po siya diniligan. Okay na po yan. Uh, yan. Uy, tumaba ka ha. Tumaba ka baby. <laughs> Tumaba ka uli. <laughs> so, yun po guys ang aking share sa araw na ito. Yung ating niripat na kaktus na hindi ko na i-video itong isa. <laughs> so, ayan po. Kasi, ano na, iba na yung taon natin. So, kailangan ayusin natin yung ating mga halaman na nachecheck ko na pumapangit. Tapos yun, pagpumangit is binabago natin o nire natin. Ayan, maraming maraming pong salamat guys sa inyong panonood. Pasensya na po ang sama ng boses ko kasi meron po akong ubo at saka sipon. Kaya po ganito yung aking <laughs> pagpasok ng taon. Ano ba Meron na agad tayong sipon at saka ubo. Ayan, maraming maraming pong salamat guys sa inyong panonood. Thank you for watching at mag po kayong lahat. Bye!